Okay, magandang umaga po sa inyo. Nandito na po tayo sa ating bukirin sa Tabon-Tabon. Ngayon ay nagpaakit po ako ng niyog. Magkupra po tayo. Ito po yung ating isa pang bukirin sa Tabon-Tabon. Yan o. Nag-akyat po tayo ng niyog. Yan. Okay, dito po tayo papasok. Yan. May mga niyog na dito nahulog. Oh. Dito po na bukirin ay nasa 4 na hektarya po. Ang tanim dito ay niyog at saka abaka. Pero tingnan nyo, napakarumi po talaga. Ito ang isa sa ating solusyonan na malinis po. Walang mga niyog oh. Snack. Snack sa dang Ariel. Oh, kita naman yun sa Ariel oh. Tunda na saging. Ano kaya pa? Kaya. Basta 40. Muna yung amoy ikaw pat kaadlaw na guys sa pagtapok. Dari amis ay mabaw sa tapahan. Nagpaapoy po ako sa puno ng niyog para dumami po yung bunga ng niyog natin guys. Ayan po.
At dito naman, ibang puno naman po to. Yan po guys. Nagsusunog po tayo guys. Ito na, natapos na natin ang ating pagtapok sa ating mga niyog. Okay guys, natapos na rin tayo. Nakakapagod guys. Hanggang dito na lang po ako. Paalam, bye. Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Mga kababayan ko, ang lahat ng ating ginagawa ay para sa Diyos, sa lupa, at sa bawat magsasakang Pilipino. Mabuhay po kayong lahat. Bye!